daw kapanan ko'y kuyog daw napuan na nagsasam islawan batinggalan ulo sa jak ninamnaman di pagsinaan daw lulwag tiyak patinggal nitay nagparik na pagtirabi kat may baysa si kalae man panulutin an ano sa ikarigata di ko'y ganda ururayan ka tanarigan iyong may baysa aglano lupailiw ka narigan maminsan tumangang naman ka ipinapuno nga ayan kung bawit kaya lubang panunutin raksak tiyak patingga karing-kari di kay nilalang kung napuno di kaya natirabi at may baysa si kalae man panulutin an ano sa ikarigata dito'y dana ururayan ka tanarigan iyong may baysa paglalo lukailiw ka laksain ang anusa si kati kapunan ulo sa jak inanama di pagsinanta nutirabi ngag may baysa si kalae panpanunutin an anusan ikarigata dito'y dana ururayan ka tanarigan iyong may baysa aglalo lukailiw ka hananusan tanarigan agsapong sa balingalan. Ayan, may gasinger daw tayo.